Ililista naman natin ngayon ang 10 second-hand na sasakyan under 200,000 pesos. Number 10, 2013 Suzuki Celerio. Ang mga kotse ng Suzuki ay pumapabor sa market na medyo tight ang budget. Kaya naman ang mga sasakyan nila ay napaka-affordable gaya nitong Suzuki Celerio. Basic na basic ang mga functions ng sasakyan. Kung ano yung basic na ginagamit sa kotse, yun lang yung makikita mo sa sasakyang ito. Ang Celerio ay may engine displacement na 1.0 at may naturally aspirated inline 3-cylinder petrol engine. Ang power ng makina ay tinatransfer sa front wheels kaagapay ng 5-speed na manual gearbox. Isang trivia din sa mga kotse ng Suzuki ay hindi sila masyadong naglalabas ng automatic transmission sa mga budget cars nila. Ang dahilan ay dahil mas matipid i-manufacture ang manual transmission kesa sa automatic transmission. Ang second-hand 2013 Suzuki Celerio ay nagkakahalaga ngayon ng mahigit kumulang 200,000 pesos. Number 9, 2000 Mazda MPV. Ang Mazda MPV o multi-purpose vehicle ay isang minivan na gawa ng Mazda. Ipinakilala ito noong 1989 bilang rear-wheel drive model. Pinalitan ito noong year 2000 ng front-wheel drive version. Higit sa 1 milyong mga modelo ng MPV ang ginawa mula noong inilabas ito. Ang boom ng minivan noong 1980s ay bumulabog sa mga Japanese manufacturers. Ang bawat manufacturer ay may sariling style. Ang Toyota ay may mid-engine van batay sa Japanese Town Ace noong 1984. Mabilis na sumunod ang Nissan at Mitsubishi sa mga conversion ng mga cargo van noong 1987. Lahat ay maliit at meron lamang na 4 cylinders na makina. Ang Mazda MPV ay dinisenyo bilang isang minivan para sa American market. Tulad ng Honda Odyssey, meron itong mga traditional na hinge na doors sa halip na mga sliding doors sa likod. Mabibili mo pa din ang second-hand 2000 Mazda MPV sa estimated price na 180,000 pesos. Number 8, 2005 Nissan GX. Ang Nissan Sentra GX ay line ng mga sasakyan na ginawa ng Japanese automaker na Nissan mula noong 1982, dating subcompact type noong year 2000, at ito ay na-reclassify bilang isang compact car. Ang Sentra ay isang rebadge export version ng Japanese Nissan Sunny. Ngunit mula noong 2013, ang Sentra ay naging isang rebadge export version ng Nissan Sylphy. Ang Sentra nameplate ay hindi ginagamit sa Japan. Maraming ibang bansa sa South America ang nagbebenta ng kanilang mga version ng Sunny bilang Sentra. Nakatanggap ang Nissan Sentra ng mga karagdagang enhancements para sa 2005 version. Kasama na dito ang pagdaragdag ng cruise control at trip computer. Ang isang Sentra 1.8 Special Edition package ay nilabas din noong 2005. Ang Sentra ay patuloy na gumagamit ng isang standard na 1.8 liter 4-cylinder engine na nakaayon sa mga pamantayan ng super ultra low emission vehicles. Ang Sentra ay nananatiling popular dahil ito ay nag-package ng kamanghamanghang features sa abot kayang presyo. Ang Nissan GX ay maaari mong mabili ngayon sa estimated price na 170,000 pesos. Number 7, 2006 Chevrolet Optra. Ang Optra na kilala rin bilang Daewoo Lacetti ay naging matagumpay sa car market noon. Kasama ng iba pang mga kotse ng Daewoo, tumulong ang Optra Lacetti na dalhin ang GM at Chevrolet sa world stage ng automotive industry. Samantalang ang Optra Wagon ay hindi masyado naging sikat kagaya ng kapatid nitong sedan sa mga kalsada ng Pilipinas. Pinapatakbo ito ng 1.6 liter 4-cylinder engine. Ang Chevrolet Optra Wagon ay masasabi nating sapat na para sa sino man naghahanap ng sasakyan na may malaking space sa kargamento at may mas precise handling kaysa crossover o MPV. Ang used 2006 Chevrolet Optra ay mabibili mo pa ngayon sa estimated price na 165,000 pesos. Number 6, 2003 Honda Dimension. Ang redesign ng 7th generation na Honda Civic Dimension ay nag-debut noong 2001. Kilala ang Civic na ito sa malaagilang headlights. Ang Dimension ay naging malaking sales success para sa brand. Kasama sa mga variant ang trim ng 1.5 LXi, 1.6 VTI, 1.6 VTI-S at isang 2.0 na modelo. Ang pinakamalaking pagbabago sa Dimension ay ang pag-introduce ng bagong disenyo ng suspension sa harap. Ang double wishbone setup ay pinalitan ng mas komportableng disenyo ng McPherson Strut. Naglabas din ang Honda ng coupe variant nito, sedan at hatchback. Patuloy silang gumamit ng parehong scheme sa pagbibigay ng pangalan para sa iba't ibang antas ng trim na available. Maaring pumili ang mga mamimili mula sa mga modelong DX, LX, EX, HX at GX trim types. Ang used 2003 Honda Dimension ay mabibili mo pa ngayon sa estimated price na 195,000 pesos. Number 5, 2014 Suzuki Alto. Ang Suzuki Alto 2014
2014 ay may malapit na design sa discontinued na Nissan Pixo. Karibal nito ang Peugeot 108 at Toyota Aygo. Nakatanggap lamang ito ng 3 stars out of 5 mula sa Euro NCAP safety ratings. Ang tanging pagpipilian na makina nito ay isang 1.0 liter 3-cylinder petrol engine. Kaagapay nito ang 5-speed manual gearbox na nagbibigay sa alto ng 0 to 62 miles per hour sa loob ng 13.5 seconds. Ang Suzuki Alto ay isang murang kotse, kaya wag asahan ang cutting edge at premium na disenyo. Ang cabin ay puno ng matitigas at magagaspang na plastic. Gayunpaman, ito ay matibay overall. Kasama ang lahat ng mga bersyon ay meron din itong central locking, power window sa harap at isang radio o CD player. Ang Alto ay smooth sa city driving at madali imaneho. Dagdag pa dito ang solid quality ng build at simpleng mechanical parts ay nangangahulugan na ang Suzuki Alto ay napakadali lang kalikutin kapag nasira. Ang used 2014 Suzuki Alto ay mabibili mo pa ngayon sa estimated price na 185,000 pesos. Number 4, 1998 Nissan Ad Resort. Maaring hindi sumikat ang Nissan Ad Resort gaya ng ibang mga modelo mula sa Japan, ngunit isa din ito sa mga lumang modelo na ginawa nila. Ang Ad Resort ay napakagaan at madaling imaneho. Ang makina ay okay, ngunit ang power ay medyo mababa para sa isang 1.6 liter engine at ang fuel economy ng gasolina ay nakadepende sa kondisyon ng carburetor. Kung ang carb ay wala sa top condition, ito ay kakain ng mas madaming gasolina. Walang power steering ito, ngunit pwedeng palitan ito ng isang power steering rack mula sa central lock. Kahit walang power steering, madali lang gamitin ito basta wag lang maglagay ng malalaking mags. Lahat ng mechanical parts sa harap ay Sentra compatible. Ang rear suspension hardware ay naiiba. Gayunpaman sa matigas na setup nito, hindi mo na kailangan magpalit ng mga springs o shocks ng mahabang panahon. Overall, ang Nissan Ad Resort ay malinaw na isang hindi pangkaraniwang station wagon. Mukha itong maliit at compact, ngunit ang interior space ay saktong-sakto lang na pangpamilya. Ang used 1998 Nissan Ad Resort ay mabibili mo pa ngayon sa estimated price na 165,000 pesos. Number 3, 2006 Mazda 3. Ang 2006 Mazda 3 ay nakaka-enjoy drive, di tulad na isang normal na mumurahing kotse. Ang mga unang henerasyon ng Mazda 3 ay isang compact vehicle na available sa sedan o hatchback type. Ito ay front-wheel drive na may sport-tuned independent suspension. Nakalagay dito ang parehong platform na katulad ng Ford Focus at Volvo S40. Kung gusto mo ng murang kotse pero may napaka-astig at eleganting design, pwede mong ma-consider itong Mazda 3. Para sa 2006, ang Mazda 3 ay kumukuha ng lakas mula sa 2.0 to 2.3 liter na makina kaagapay ng 5-speed automatic transmission. Ang ABS at variable intermittent front wiper ay normal na sa listahan ng mga feature para sa lahat ng modelo nito. Overall, ang Mazda 3 ay isang matibay na kotse. Ito ay may napaka-reliable na makina. Ang used 2006 Mazda 3 ay mabibili mo pa ngayon sa estimated price na 188,000 pesos. Number 2, 2002 Ford Expedition. Sumikat ang Ford Expedition sa malakas itong V8 na makina, 9 seating capacity at 4-wheel drive. Ang flexible seating arrangement nito ay nagbibigay sa mga pamilya ng komportable at flexible na space. Kahit na ang Expedition ay nag-debut noong 1997, gwapo pa rin ito. May sloping hoodline at bilugan ng front end na nagpapakita ng atensyon sa aerodynamics. Ito ay isang disenyo na nagpapanatiling matipid sa mga gasolina ng sasakyan. Ang 5.4 liter V8 engine nito ay nag-aatid ng napakalakas na acceleration, habang ang automatic transmission ay nagbibigay ng smooth shifting sa makina. Nagbibigay ang Ford Expedition ng pinaghalong lakas, refinement at comfort sa kalsada. Ang Expedition ay maaari magdala ng isang malaking pamilya sa malalimusin na ambience, humila ng trailer, maglipat ng kargamento o mag-explore ng maraming tourist spots. Ang used 2002 Ford Expedition ay mabibili mo pa ngayon sa estimated price na 170,000 pesos. Comment mo naman down below kung anong mga kotse ang nagustuhan mo na so far sa listahan natin. At sa number 1 spot, 1991 Mitsubishi Pajero. Iconic itong mga 90s Pajero sa Pilipinas dahil kapag meron ka ng mga ganito noon, politiko, mayaman at astig ang tingin sa'yo. Sa kasalukuyan, mga tatay na lang halos at mga tito ang nakaka-appreciate ng kaastigan ng lumang models ng Pajero. Ang unang Pajero ay lumabas noong 1982 at patuloy na ibinenta at binuo hanggang 1991. Ang record na ito ay sinira ng local na L300 Versa van.
At ito ay isang malaking success para sa mga manufacturers nito. Ang ikalawang henerasyon ng Pajero ay nilabas noong 1991 kung saan ang Japan ang una nagkaroon at sinundan ng iba't ibang mga bansa. Ang variant na ito ay isang napakalaking success at isa ring maimpluwensyang SUV sa Japanese car makers. Meron itong 2.8 liter displacement, may lakas na 125 horsepower at torque na 298 Nm. Ang makinang ito ay nailagay rin sa L200 Strada sa parehong panahon. Gumagamit ito ng rotary type injection system. Maaring hindi ito ang pinakamabilis o pinakapino, ngunit tiyak na tahimik ang andar nito. Ang used 1991 Mitsubishi Pajero ay mabibili mo pa ngayon sa estimated price na 195,000 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!